E over 100 million pesos. Nakarating po ba sa inyo itong uh, isu na ito at may liquidation po ba kayo dito sa supposedly 100 million pesos MOOE. Ayun, best friend. Best friend, best friend nila 'yan, best friend, best friend. Oh, oh may liquidation si France, si France. At Ogawa, inulit pa, maraming maraming salamat po sa kusang loob at sa Again sa pag-sponsor ng live ko for the second time around, maraming salamat Edna Ogawa. Oh ayan. Throughout uh, several years daw po ninyo sa Congress. Totoo po ba 'yan ano po ba ito? Wala wala kaming ano no, wala kaming natatanggap na 100 million na MOOE. Mm, no. Ah, Tatay Diggs, I hope you are listening. Banatan mo ito. Ha? Huh? Sa gikan sa masa. Wala daw siyang natatanggap na 100 million na MOOE. Wow! Heavy friends. <laughs> oh, ano? Diretso. Pero kung ito yung support, uh support uh para sa aming mga uh sa aming opisina kasi bukod sa kongreso kasi may headquarters pa kami. Uh hmm. yun yun ba 'yun 'yung binabanggit sinasabing Okay, -O -O? okay. Oh, ayan, na, ayan na. Sabay sa baybawi. Wala kami natatanggap na to, pero meron kami natatanggap na support, yung mga opisina, etc. etc. Alam nyo, yung mga hindi makasagot ng ano, nilalaro nila yung words. Nilalaro nila yung ano yung nakapaloob doon. Halimbawa, bigyan ko kayo ha. Sabi nila, nagpapa-audit sila sa COA. Pero hindi po audit yon. Ang kailangan mo doon, certification. France, magkaiba yung audit at certification. Naiintindihan? Nilabas yan ni SAS ilang beses. Dapat itemized with resibo kung saan ginastos. Nilabas nga ni SAS dun eh, na meron pa siyang uh, hinambing niya sa US. Ultimo, maliliit na dolyares, nakalista. Kayo hindi, sinertify nyo lang. Ganyan nila paglaruan ng words. O hindi raw hindi daw, wala raw silang confidential funds, hindi daw. Parehas yun, MOOE, ibig sabihin, ang pinagkaparehas po noon, hindi ma-audit. Nakasakotunayan, ang confidential funds ay na pa. Ang MOOE, hindi. Ayan na naman tayo eh. Binobobo nyo na naman yung mga taong bayan eh. Ginugulo nyo. Huwag nyong guluhin. Kung tawag nyo dyan, MOOE. Kung ang tawag nyo dyan ay donasyon. Kung ang tawag nyo dyan ay confidential funds. Kung ano pang tawag mo dyan. Kung yan ay tawag mo ay regalo ni, ni, ni Tamba. Kung ang tawag mo dyan ay expenses sa ano etc. Et, cetera, et cetera. ang issue rito, audit. Huwag niyong gawin kaming tanga. Ang ginagawa niyo lang tanga yung mga ensimada. Iyan ang, kaya ako naiinis sa kanila. Alam niyo kung bakit? Nilalaro nila eh. Paglabasa naman, ayaw maglabas. So yun, naku nga ko 100 million yun through the years. So hindi ko pa siya naku-compute kung talagang uh, 100 million nga yun. Pero... Oh, hindi niya pa nakukompute. Uh, so madaling salita, meron silang tinanggap, more or less, hindi niya pa alam, na 100 million, 'di ba? Yung una sasabihin niyo ay wala wala kaming MOOE pero meron kasi hindi niya alam kung yun na ba yung tawag doon. Huwag niyo nang guluhin. Yun na din yun. Every month, meron talaga kaming tinatanggap na ano na na-support. Um, ang, ang tawag niya support SAS, support ang tawag niya doon. Oo, PRRD hopefully Nakikinig ka dito sa kakornihan ng mga ito. Kung alang-alam alam yan, kung ano ba yan, kung in thousands. So, titignan na lang. Nax, in thousands So, in millions. Weh, di nga. Talaga lang, France. Hindi niya lang alam ko ano yan. At hindi lang daw niya alam kung thousands. Nakala ko, nag-audit kayo. Hindi mo alam. Sinong binubulain mo, lelang mo. Oh natin kung ano. At uh, willing naman kami, willing uh, naman mm. kaming i-liquidate ito at ipakita 'yung ano no, kung paano ni resibo. Yeah. Meron daw po ba kayong Kami. Willing willing kami. Narinig nyo willing kami. Willing naman kami i-liquidate ito at ipakita 'yung ano no, kung paano ni resibo. Ayun, okay? Narinig nyo Baka mamaya tanggalin, nakasave po 'yan sa akin. Hindi nyo kayang tanggalin 'yan. Salamat politiko sa inyong video. Oh, ayan. Ha? Tatay Diggs, willing siya. Wag na kami. Wala akong pakialam sa mga kaibigan mo dyan. Wala kaming pakialam sa mga kaibigan mo sa Congress. Ang paki namin, yung haman ni Tatay Diggs, kay tambalos-los at sayo. Willing ka ipalabas, di ba? Huwag mo sasabihin na sabit nyo sa kowa. Ilabas nyo bukasan. Sasagutin. Sagutin mo ito, Tatay Diggs. Pumayag siya sa hamon. Hindi lang natin alam, baka guguluhin na naman nila yung words. Gaya ng ginulo nila yung words na may grave threat daw si Tatay Dig sa kanila. Hindi naman grave threat sa yun. Ano ka, tanga? <tong> Hindi, nagtatanong lang. Hindi ko sinasabing tanga ka. Tanong yon ano ka, tanga? Hindi grave threat yon Yun ay threat doon sa organisasyon. Gusto niyang patayin yung organisasyon ng mga NPA. Hindi ikaw. Unless NPA ka. NPA ka ba? Iyan ang tanong. Iyan ang tanong. NPA ka ba? Ha. Huh. Diba? Sabi ni Lars Roque, kita mo hindi yeah. oh, yeah. mo maiisahan yung mga taong bayan. Tumanggap ka ng 100 million, hindi mo alam katangahan na. Oh, meron ba naman na taong tumanggap ng 100 million, hindi niya alam kung magkano tinanggap niya at kung para saan 'yon? Imposible. Alam na alam mo kasi ganong kalaki. Kung 'yan ay barya, hindi mo makakalimutan, posibleng makakalimutan mo. Pero kung ganung kalaki, kalukuhan. But anyway, sinabi mo, willing ka magpa-audit, willing ka magbukas, Okay? Ngayon, pag sinabi ni Tatay Digong sa gikan, yung hamon mo ang pagtanggap mong yan, huwag mong itanggi at iikutin mo na naman yung mga sinasabi. Kung sino-sino ituturo nyo. Wala akong pakialam sa ibang congressman, wala kaming issue doon. Bukasan, ikaw, si Tambalos Los at si Tatay Digong at si Sara. Bukasan, magkaalaman. O, diba? Simple. Huwag nyo na paikot-ikutin. Huwag na kayo magtago doon sa ibang mga congressman yung kasamahan na ipinagtatanggol pa kayo. Kayo magbukas. Tapos, ang usapan. Iniikot-ikot nyo yung issue eh. Audit. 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 Hindi certification ah. Audit. Itemize. Itemized with resibo sa anyo ginastos. Hmm, tingnan natin. Alam nyo, hindi bobo si Tatay Diggs. Alam nila yung galawan nyo. O, oh, eto pa. Iiniting ko ulo ninyo. O, <laughs> ah, eto pa sa si speaker, ano na siya, no? Uh, majority leader pa lang siya. Ay hmm. very approachable. Oy, ang sweet niyo. Uh, si speaker daw, hindi pa raw speaker. Approachable na. Wow. Hmm, hindi ka ganun. matatakot na lapitan siya for help. Oy, hindi matatakot lapitan siya. Meron akong tanong. Ako tanong lang, ha? Tanong lang. Tanong. Eh, tanong ko lang, tanong ko lang. Hindi ito, ito walang koneksyon kay Franz Castro or kay Tambalus Tanong ko lang. Kung ikaw halimbawa ay adik. Tatanong ko hindi hindi sa iyo Franz Castro, tinatanong ko yung mga manonood natin. Kung ikaw ay adik, sa tingin mo, ang tingin mo kay PRRD ay approachable? Sa tingin mo, madaling lapitan at hindi nakakatakot lapitan si PRRD? Naiintindihan nyo? baka naman kaya madaling lapitan baka naman kaya approachable kasi iisa ang inyong agenda baka yung itinutulak mo na sinasabi ni Paulo Duterte ay yun din ang itinutulak na speaker tanong lang naman baka yung mga binabanggit sa SMNI na itinutulak nyo kayong makabayan black ng ibang mga dilawan ay yun din ang itinutulak ni tambaloslos Loslos hindi uh. eh, ba ganun yun? Ah, uh, uh -huh. hindi ka matatakot na nadalhin, uh, dalhin ang mga magsasaka sa kanya, dalhin ang mga magsasaka uh o -huh. mga ano, mga nasa bundok, inisda sa kanya, uh -huh. ang, inisda sa kanya. Uh -huh. ang mga teachers, hindi ka matatakot na ipakausap sa kanya. So gano'n yung ugali ni speaker, Ina uh, uh, -huh. uh mini-welcome niya lahat. Hindi kami... Snabero. Best friend din eh. Tanong ko kayo, best friend kayo ni Tamba? Tanong lang naman, best friend kayo? Uh -huh. eh, kami, uh -oh. kami kasi hindi siya isnabero, hindi siya snap. Uh -huh. Yun na talbihin. Uh -huh. Oh. Sabi ni Ayop, paano parehas kayong komunista? Ayop, Chris, grabe, diniretso ka oh. Kaya makakausap mo siya on the level at mm naiintindihan -hmm. niya yung sitwasyon ng mga marginalized. sokat Black, sabi niya masaya pa magkwento si ating. May protector kasi. Oh, di ba? Ang ganyan hindi. Bili ba ako sa closeness niyo? Bili ako ang taas ng ano mo kaya no? Mm -hmm. At may mga time nga na nakasama namin siya sa pagbibigay ng ayuda. Max, ano, galing sa DSWD? Saan galing yung ayuda? Mm -hmm. Totoo yun sinama namin siya ang Makabayan Black. Hmm. totoo. Oh, kasama pa Makabayan Black. Finish na. Finish, finish na. <laughs> sinama namin si speaker at iba pang leadership ng kamara para magbigay ng ayuda no doon sa mga nabiktima ng oil spill uh, pa lang pinagsabahan ng makabayan black tsaka si Tamba. Huh. Ng kawalan ng trabaho doon sa Batangas ng mga magsasaka tumulong siya doon, no? Ah, talagang nag-facilitate siya na mabigyan ng ayuda. Puring puring. Ano ka ba, bla? Vlogger ka ba ni? Ito? Hindi. Ako nagtatanong lang kasi si at si Ateng Bakarang ano eh, vlogger ni vlogger ni Tamba eh. Kasama ka ba? Kasama mo sila ano? Yung yung mga vlogger in Simada, yung isang coach. Yung yung jokebox, ano daw na vlogger ni Tamba. Kasama mo ba 'yon? Si coach ano? O oh, hindi ko soli ha? Kayo ha? Hindi ah. <laughs> so yun naman yung ano, kami naman ako kami wala kaming personal kasi wala. kami pag lumalapit sa kahit hindi mm. ka speaker, lumalapit kami sa sino man leader sa kongreso dahil yun sa amin constituents, wala kaming personal mm -hmm. ano. Dahil sa mga komunista, ay, ay sa mga ang komunista, sa mga projects, sa projects. Oh. Kaya yung sinasabing hmm sige po nasabing meron kaming kontsabahan about mm. Uh, hindi, hindi, Confidential funds mm. Wala, wala kaming ganong usap Wala kami Pwede ano Eh, Naman Naman Ginagawa mo na naman Ito mahirap, alam nyo Yan ang mahirap sa mga politiko eh. Anong ginagawa mo Tanga mga Pilipino eh, Huwag gawing Tanga mga Pilipino In fact, kung makikita ninyo Michael and, and Ina mm. Oh. Marami kaming ano no, marami kaming hindi pinagkakasunduan ng speaker mm -hmm. na mga issue. Mm -hmm. Like itong anti Kapag kasundo kayo ibagsak si BP Sara, oh, 'di ba? Kasi ikaw, iba yung grupo mo eh. Kasi yung grupo mo ay ayaw ni Sara, tama ba? Oo. Oh. Si Tamba naman ay eh, tatakbong 2028 wag na tayo maglokohan. so meron kayong common enemy kahit di kayo magkasundo yeah ba common enemy common enemy enemy oh di ba yung <laughs> issue oh, naman Ganun lang ang tawag doon common denominator oh tingnan mo yung mga marites hindi <laughs> yung mga marites pa ikot ikot dati doon sa ano ko may mga marites yun magkakaaway yun oh pero uh, dahil sila ay pu puro marites nagkampi-kampi sila kasi para pagtulungan kami <laughs> Oh, di ba? Ganun. May common kayong gustong ano eh. Magkakaiba lang kayo. Yung isa asomera, yung isa uh, galit doon sa isang tao, yung isa galit. Oh, di ka di magkakasundo, magsama-sama kayo. Oh, boom. Boom ko na na. Oh. Ah, di ba? Eh, ganun din eh. Magkaiba lang kayo. Kasi, di ba, alam na alam natin, galit na galit ang mga Duterte doon sa inyong mga ano, alyansa. Oh. Sila ang tinik nang dahil sa Duterte tanggapin natin humina. Humina kayo. Ngayon, yung isa naman ang tinik sa lalamunan ni Romualde si Sara. Ikaw ba naman tawagin tambaluslos eh. LQP pa at maraming salamat po. Terrorist law, itong SIM card, itong national okay. ID, itong Maharlika. Nakita yeah, niya kung yeah. gaano namin kinontra itong Maharlika. Ah, mm -hmm. uh, mm -hmm. Syempre katulad nga na sinabi ko natulak sila ng, natulak siguro si speaker no at ang leadership mm -hmm. doon sa uh, clamor ng ating mga taong bayan. Kaya wala kaming ganun. Um tingin ko yung mga actuations na ni OVIP ng ng, ng by, vice president ang nagdiin sa kanya or mm -hmm. nagbaba sa kanya kasi kung sinagot niya lang kami noon pinaliwanag niya mm -hmm confidential funds, wala naman sigurong mangyayaring gano'n. Kasi nagduda talaga ng sobra ang mga tao eh. So hindi mo mm -hmm. na kailangan ng ano, ng mga plano-planong demolition job. Well, hindi kami, wala, it's not our cup of coffee. Ating sa ka nakatira. <laughs> it's not your cup of coffee. Wala daw demolition job kasi si BP mismo ang nagdiin para sa sarili niya. Oh. Yung yeah. Kasi <laughs> hindi kami gano'n. Walang gano'n ang makabayan. Ah, Nox. Natatawa ko, wala daw ganun ng makabahayan. Gusto mo maniwala yung mga nanonood ko sa'yo? Wala kayong ganun? Eh Sige, sabi mo yan eh, bida ka dyan. Kami issue-issue huh? issue lang. Pwedeng magkasundo tayo ngayon sa isang issue, pwedeng hindi naman tayo magkasundo. Pero hindi natin kailangan magbantaan o oh, hindi natin mm. kailangan ah, ano, no, uh, magkagalit. So, <laughs> so gano'n naman din. Katulad din siguro ng no, ibang mga ka ka kangkongresista. na magkakaiba mm. kami na... Kangkongresista? muntik ka madulis ating uh, baka ano mo? Ay, raw eh. O, i-remind e nyo na lang. Baka congressman. Uh, eto, eto yung sinasabi niya. Hindi daw kasi, kaya bumagsak daw si Sara, yung sinasabi niya, idini, parang idiniin niya yung sarili niya. Kasalanan mo yan, Sara, kasi ikaw mismo. Dahil hindi, kung sumagot ka lang ng maayos, hindi po. Ito, sasabihin ko sa inyo. May mga tao talaga, ingit kay Sarah. May mga kulay at organisasyon at political parties galit kay Sara. Kasi, isa, humina sila nung panahon ni Duterte at si Sara ay Duterte. Alam na alam nyo yan. Huwag tayong maglokohan. Pangalawa, gusto talagang bumagsak si Sara kasi tinik ang apelidong Duterte sa kanilang political plans. Hindi dahil hindi nagpaliwanag si Sara. Talagang sadyang galit lang. Bigyan kitang halimbawa. Halimbawa, sabihin ninyo, tomboy si Sarah. Kahagatin nyo ng mga taong galit. Sabihin nyo, bakla si Sarah. Kahagatin nyo ng mga taong galit. Kahit anong sabihin nyo kay Sarah. Yung mga sinasabi kong organisasyon at yung mga may mga political agenda dahil tinik ang Duterte, sasawsawan yon Kahit anong issue, basta ilulubog ang Duterte, sawsaw yan. Sabihin, sabihin nyo, bakla si PRRD. Sasawsawan nila yan. Na Nagigets nyo po ibig kong sabihin? Huwag na tayo magpalusot. Ginawan nyo lang ng issue, kinwestiyon nyo kahit wala namang kayo. Alam na alam nyo naman ang purpose ng confidential funds. Alam na alam nyo yan eh kasi kayo naman din meron eh. Ultimo presidente, ni pizza ni speaker, meron. Ang tanong nga, bakit tahimik kayo? Again, hindi ko kinikwestiyon ng Confidential funds ni Presidente o confidential ng ibang uh, ahensya. Ang kine-question ko rito, bakit tahimik ka? Bakit tahimik si Romualdez sa confidential funds ni Marcos? Bakit tahimik siya sa confidential funds ng iba? Ina-isolate nyo si Sarah. Yun ba ay mahirap intindihin? France Anong mahirap intindihin doon? Sana kung sisilip kayo ng confidential funds, isilipin nyo yung lahat. Bakit si Sarah lang? Kaya galit ang taong bayan. Halatang insecure kayo sa Duterte. Yan si Tamba, halatang insecure sa Duterte.